Subong mga Papa J. Boy nun, after sa 3 months na mong pagbulagay sa ako ang naging karelasyon yung pinatatay sa akong bata. Oo. Tatay sa imong bata. Hinahinay ko nang nakalimta ng akong naging karelasyon. Pero Papa J. Boy Nunoy subong, pagkatapos ang 3 ka bulan na mong paghiwalay, may nagkapanligaw na sa kuha Papa J. Boy Nunoy. Aha. Og willing siyang magpakasal. Abaw. Willing niya sa loob. Hala ka rin. Sana all. Sana all. Sana all may masalo kong ikay mapol. Papa J. Boy Nunoy, isa ka miyembro sa Armed Forces of the Abaw. Philippines. Mayara sang short arms, kag long firearms. Kana. Ang lalaki nga nagkapanligaw sa akong subong, Papa J. Boy Nunoy, pero hindi pa man kami mag-on. Nagkapanligaw pala siya, Papa J. Boy Nunoy. Ang pamangkot ko subong, Papa J. Boy Nunoy, kay gusto niya ng mag-asawa. Aba. Ayay ka. Plano niya. Plano. Pasundan. Iya, Patro, tinaw-tinawa, danay, kaga bago mo pasundan. Patro, tinaw-tinawang imong tagipusoon. Kag kung mabatyagan imong naka-move on ka na, nga maturo tinaw na. Pwede na. Pwede na. Pero kung alanganin ka, tungod kay napilitan lang ikaw, ayaw pugsa. Ang hambal niya diri, Brad, Papa J. Boy Nunoy, pwede ba ninyong pagbutuhan kung makipagrelasyon ako ulit? O i-focus na lang tanan sa ako ang bata? Nay. Ala ka rihin! Laki. Buliliyasan. Kaya ang lalaki gito, Brad, atat na. Excited. Dawat niya tanan, Brad, kung ano ang ara kay texter na to, Rochelle, nga 21 anyos pa. 21. Gahanul ang agi. Magkasili ka pa lang, kini, siki pa lang daw, ubad. Kaya ang hambal mo ko na siya mga ginikanan nga, okay naman lang na. Kaya kung sugton mo na siya, aside sa may katuwang ka sa pagpadako sa imong anak, siyempre may ara man pod nga musuporta sa imo, especially kung pinansyal ang istoryahan. Financial, correct. Stable ang trabaho. Kana. Aha. Amo ni pamangkot niya ba, Brad, kung makipagrelasyon daw ulit, i-focus na lang ang tanan sa iyahang bata. Boto nyo, itotal na mo, kabargat. Para mabala ito ang boto mo, friends, send sa itong number 0965-725-1556 o sa itong Facebook Live sa Brigada News FM Corona Time. Ito po ang inyong kaibigan, Zempa Poy. Ako po, ang inyong idol. Rochelle, kung masugot ka sa kuha, dawaton ko ang tanan. Tuntuan. Sigurado ka na kitbala na ton sa imong desisyon ton niya. Asawahon mo ako. Sigurado na ko. Pero ton, mabudlay abi. Paano naging mabudlay? Hindi na ako dalaga. Dalagatas na. Madawat mo bala nga. Amo na niya nga akong sitwasyon nga may bata na ako. Wala ko'y pakialam kung may bata ka na o pila ang bata mo. Pero sa bagay, hindi ka naman sinamabudlayan kay ginansya mo na ini. Basi kung madayo na yung magkikita, mayara ka na nga sugo-sugoan. Pero, di ba bago pa lang kita? Mag 3 months pa lang. Wala ko'y labot kung... Basi ba na maabot ang time nga? Mangin kita na kag masumudan ka sa akon kay hindi ka permi gusto Balenciana, gusto mo matiraw ka man kasuma. Basi ba na mag-abot ang time nga? Masumudan ka kag biyaan mo malakuaw. Ang mga tuli. Kag isa pa, hindi taman ikaw kilala. Nagpakilala ka sa akon nga ikaw army kay basi pagkabalo ko samdi ba lang araw ikaw gali isa ka gwardya. Pero nga akong gwardya haw. Palangga ko man gihapon. Nga naman kong gwardya, walay pusil. Mas gusto ko gani ng gwardya kaysa sa army kay ang army pusil lang, wala sila'y batuta. Pero ang gwardya may pusil na may batuta pa.
Ton, Tagaan ko ni mag-chance, Rochelle. hindi ta pa kabi kilala eh. Basi kung pwede si Ayon ko, anay, kay basi ikaw. May asawa ka na. May bata ka na. Tani, makita mo kung may asawa na ko, tanawang akong mga tudlo. Ah. Kita ni mo akong mga tudlo. Tudlo mo ni? Tanawang akong mga tudlo. Tudlo mo ni, abi ko gani ni Tiil. Tudlo na. Grabe, Amo nang gimana ko sa akong lolo ang akong mga tudlo. grabe nga tudlo. Imo ba 11 ka bilo? Tudlo pa lang na, malingaw ka na. Ba't mo sing ganun? 11 ning sa babaw. Isa ang sa dalom. 12 tanan. May sipil pala. Basi, kung gusto mo ton, pwede ko tanawon ko man kung may kuko. Pero, kung Rochelle, tagaan mo lang ko sang tsansa. Biskin ano pa ang imong mga ginaagyan. Biskin ano pa ang imong sitwasyon. Biskin may bata ka pa. Dawaton ko ng tanan bangod kay palangga ko ikaw. Sige lang. Kung gusto nimo pag magpakasalta, kuhaon ta si Brigada Bing Pabi Arakilay mo na tong ninang. Gusto ko na kay... Waon ko na sa ninang kay... Para may litso na tayo sa... Pero ton, kung mapangasawa mo lang ako ton, palang alang bala ko gamay ton, kaya ako na bahala magpadako. Hindi ka naman sinimabot na yan, kasi siyempre may anak naman ako. Anong buot mo ang balon? Ha? Hindi buot ka mo na ang balon? mabudla yan, kay nagbasa naman, taragon mo lang. Taragon mo lang ang akong kasing-kasing. Sige, maghulat ko. Maghulat ko sa imong desisyon. Pero ton, nagaduwa-duwa pa abi ako kay mas bakulon ako ni nanay magpadasod ako. Magpadasod ako sa pagdesisyon. Nagpasi maabot ang pila ka adlaw nga. Paghinulsulan ko yung tanan. Mas maayo ning klaro. Sige, hulaton ko ikaw. Hulaton ko ikaw. Ulaton mo ko ton. Hulaton ko ikaw. Balik ka ton ha. Mabalik ko. Mabalik ako. Hindi ka balak kataaw. Basta ton, pagbalik mo ton, bakal papaya.